ng paa ng manok. Masarap to pang pulutan ng mga malalakas na nilalang. Pero pag mahinang nilalang ka, ay. Ayan o. Halu-haluin mo lang para masarap. Tapos, takpan. Punta tayo sa prito. Testingin kung umaangat. Kulang pa. Namay ulit. Babalikan na natin at mamaya. Yun mga good boy. Kapsat, mga good boy, tignan nyo naman, good boy. Ayan, What's up? Happy New Year. This is King. This is our King here in Bilawan. Hey King, how are you, bro? Good? This is a vlog. This is my YouTube channel. See your teeth. Hi. See? Oh, ayun, wasak. Naluto na to. Kapit na. Ayun, pulutan. Yan. Pulutan sa kanin. Wasak, Sarap ang pagkaluto. Hindi naman yung niya, Uncle. Dito pa yung lechon, yung lechon ng New Year. Mga kapsat. Pasko. Anong Pasko? Tumatalon-talon sa yung mantika. Yan, ganyan lang ang mga pumapulutan dito. So, mga kapsat. Babay mo na. Bye-bye, yo. Peace, yo. Advance. Happy New Year. Bye-bye.